Okay, another video na naman tayo guys for the Colabida workshop. So, ang topic natin ngayon, ang issue ko naman is yung ating events section. Okay? So, para saan ba tong events? So, normally, gagamitin mo tong events kung, yun, event. Mag-add ka ng mga events sa company nyo, di ba? Like, mga schedule nyo ng gathering, meetups, or kung may mga meetings kayo, or may mga possible na dates na kailangan yung adjust ng mga schedule nyo. Okay? Mga ganun klaseng events, mga happenings sa iyong business o sa iyong company. So, paano ba ito gumagana? So, tara, explore natin. Okay, so dito sa upper right natin, meron tayong add event. Pero mapapansin nyo guys, yung view niya, calendar view, di ba? So, nandito yung, naka-default siya for the day. Yung date for today. So, April 2022 and then pwede kang mag-adjust ng month. You can go either forward or backward per month. And then, nandito may view tayo. Kung gusto mong baguhin yung view mo ng monthly, weekly, ayan, day, list. Okay. Depende kung saan ka mas madadali ang i-check yung mga events nyo. So, let's go to the day-to-day. So, meron din tayo dito sa taas filter. Kung gusto mo i-filter by all members, client, kung yung event na yun, naka-related siya sa client, like may meeting kayo sa client na yun, or may product launch, di ba, na tinutulungan nyo yung client. And then, event category and event type. Pwede kayong mag-add ng mga ganyan. So, dito, next muna natin, add tayo ng event. Ayan. Dito sa add event fill out form na tinatawag, ayan, lagay mo yung event name. For example lang, sample event. Ayan. Then, pwede mo i-color tag or color code para mas madali mo visually malalaman. So, pwedeng pag-usapan nyo anong klaseng event yung ganito. Kulay, yung blue, yung yellow, di ba? So, nasa inyo. And then where? Saan mangyayari yung event? Sa specific place ba na may address, may physical location or online? Or yan via Skype, Google Meet, so online meeting. So nasa inyo yan. Lagay nyo lang dyan. So on our case, lalagay natin na Zoom meeting or online meeting. And then dito na papasok yung category guys. So pwede kayong gumawa ng event category nyo. Example lang, general meeting. Okay? So parang weekly meeting nyo, catch up meeting. Pwede rin naman na client meeting. Okay? Or client event. Diba? So pwede nyo tawagin ng mga ganon. For now, pipiliin muna natin yung general meeting and then yung event type. Again, pwede kayong mag-ano nga na kung ang event ba na to is parang pang corporate event or pang team leads or pang client relations o product launch. Okay? So, yun yung mga pwede nyong ilagay. Product launch. Ano pa ba yung usual na ginagawa natin? If it's a general meeting, so the event type is pwede rin private, pwede natin. So again, depende sa inyo. Yun yung maganda dito sa Colabida. Medyo may control ka dun sa ibang aspeto ng mga information kung paano mo siya gustong i-categorize. Description as a sample event. Okay? Starts on, kailan magsimula yung event. So, pwede kasing multiple days, di ba? So, sabihin na lang natin na today, yung oras is 7 p.m. and ends on today. So, dito pala, guys, ayan, pwede mong piliin yung end date and then yung end time. So, sabihin na lang natin na 1 hour lang yung event.
Okay, since it's just a Zoom meeting, then yung attendees, yung maganda dito, pwede mo nang i-select dito. Say, kunyari, yung event mo just for your sales team, your marketing team, di ba? So, your managers. Okay, dito, pipiliin mo lang yung mga yon. Or, kapag all employees are required or makikita nila yung event na to, manonotify sila, check mo yung all employees. Okay? And dito, sabi nga dito, select member. So ngayon kasi piliin muna natin on specific member muna tayo. And then, pwede mo rin piliin yung client. Say, yung client kasama siya dun sa event. Yun nga, kunyari, involved siya, product launch or i-delegate nyo na, 'di ba, yung nagawa nyong project, i-explain nyo sa kanya kung paano niya nagagamitin. Yun, pwede rin na i-add nyo yung client. Okay, kung pang lahat ng clients to, like may product, meron kayong bagong service, gusto nyo i-announce sa kanila, gusto nyo ipakita, i-showcase, yan, siguro ganun yung magiging scenario na i-choose nyo mo yung all clients. Pero on our example, ito lang muna. And then repeat, kung magre-repeat ba tong event na to, say, yun nga, gusto mo tong gawin on a monthly basis. Okay, kung gusto mong gawin to on a daily, weekly, yearly, diba, pwede mo siyang i-set as magre-repeat and then ilang cycle siya, ilang beses siya magre-repeat. Okay, example, for the first 5 months, pag-meet kayo ng mga managers mo, bago mo sila bitawan, so, lalagay mo dito 5 and then weekly siya. Okay, so for now, hindi natin isa-select yung repeat. Okay, pag okay na lahat ng information, hit the submit button. Oops, sorry, na-escape ko siya. Ulitin natin. Sample event, ayan, na-preserve naman yung ginawa natin. Hit submit. Ayan, so makikita nyo, nandito na yung event na ginawa natin. Ayan siya. So if you click on it, lalabas na yung event details. Okay? Na ano yung title ng event, description, sino yung mga attend. Okay? So yun lahat ng mga information pwede mong i-delete or i-edit, i-update. Okay? Ano pa ba yung pwede dito? Pag tinignan mo siya sa week, kita mo siya dito. So calendar view talaga siya, guys. Sa day. Ayan. And then mano-notify yung mga users, no, yung mga employees or team members at pati yung mga client na inad mo sa event. Mano-notify sila via email saka dito sa kanilang notification section yan. May notification tayo dito, 'di ba? Mano-notify sila niyan. Okay? So tignan natin kung ano yung itsura sa kanila. So ito guys, yung nakalagin yung ating user, si Maria. Ayan, dito sa isang browser. Tignan natin yung sa event niya. Ito sa events. So, hindi ko pa nare-refresh eh. Punta na lang tayo direct sa page. Ayan. So, makikita natin na nandito nag-reflect yung event. Okay. So, ayan yung pinaka-purpose ng event. Okay, so ngayon, even yung mga ganun, yung mga announcement nyo, pwede nyo na ilatag, di ba? Kung yung event nyo ba is weekly or monthly, di ba? Or on a year, pwede nyo na ilatag yun eh, dito sa Collabita. Mag-assign lang kayo ng tao, kung multi ano na kayo, marami na kayo sa team. Pero kung ikaw, syempre, pwedeng ikaw na rin yung mag-set. Ang maganda dito, guys, kumbaga, hear me out, no? Pinapadali niya talaga eh yung process natin. Yung mga medyo dati natin ginagawa manually, napapadali. So tayo ngayon as a business owner or as the pinaka mas marami tayong pwedeng magawang iba eh, 'di ba? Kasi na-handle na or may tool na tayo ngayon na magagamit para dun sa mga nitty-gritty na mga dati nag-spend pa tayo ng maraming oras, 'di ba? So malaking tulong sa atin tong Collabida. Okay, so yun lang guys and see you on the next video.